Isang dating pulis ang binaril sa harap ng kanyang anak sa isang restaurant sa Pasay. Ang nahulikam na krimen sa balitang hatid ni Rida Reyes. Sa CCTV footage na kuha sa loob ng resto bar sa Pasay City, makikita ang dalawang lalaking kumakain at nagkikwentuhan. Ilang saglit pa, isang lalaking naka-green na jacket at cap ang pumasok sa kainan at binaril ang isa sa mga lalaki. Tumakbo palabas ang suspect at umangka sa naghihintay na motorsiklo. Ang kasama ng biktima na kanya palang anak lumabas para humingi ng tulong sa isa pa nilang kasama. Bumalik pa sila sa loob para kunin ang baril sa bag ng ama at muling lumabas para subukang habulin ang gunman. Dead on the spot ang 48 anyos na si Joselito Lopez, dating pulis Pasay. Tama sa ulo, tumagos dito sa cheek niya. Sugatan naman ng isang waitress at isang customer na kapwa nadaplisa ng bala. Patuloy pa rin pinaghahanap ang gunman at ang kasama nito sa motorsiklo. Bukod sa dalawa, itinuturing ng pulisya na person of interest ang lalaking ito na nakaputing t-shirt at itim na sombrero. Siya raw ang nagtimbre sa gunman bago isinagawa ang krimen. Pagkatapos mabaril si Lopez, dumating itong mga pulis. Itong lalaki ngayon na may bull cap, na payat, na merong roots na suot na t-shirt, bumalik din at nakapag-usyoso doon para nagpanggap siyang kakilala nitong mga pulis. Matapos ang pagbaril sa biktima, pumasok ito sa kainan para silipin ang wala ng buhay na biktima. Inaalam pa ang motibo sa krimen. Hinala ng pulisya, may kinalaman ito sa dating tungkulin ni Lopez na team leader na intelligence unit ng Pasay Pulis na kadalasang nangunguna sa mga drug operation. Sa trabaho niya bilang operatiba, dito sa Intel at saka sa Drug Enforcement Unit, ay marami talaga siyang maraming mga nasasagasaan. Hindi ito isinasantabi ng mga kaanak ng biktima na tumanggi munang humarap sa kamera. Rida Reyes, GMA News.